Lawas ka lang exercise. Kailangan kasi banang. Nalamig kayo sa akin ba? Okay. Baga, uy. Day! Ay, Angkol! Good morning! Ay, sakit sa kong lawas. Ay! Pero okay ba itog na sa dali? Anak-anak ba umya? Sa'yo may ka na kamata? Oo, mamang kita ko daily routine call. Sa'yo ko kumata. Kasi mong mama, no? Opo. Kasi ganahan ka mga pi. Ay, dali lang, dali lang. Sino mo, warin sa pagsumbong ako sa ba? At sa ito. Bro, bapo to blawas school. Namay kong kamuro po dahil bapong lawas. Ano yung pala tayo yung kapit ay? Kape? Kung saan may mga katong walay sugar or... Eh, bisa ko sanay, basta nilang panatay. Katong yata yung sarap para pang ito. Sige, Col. Ito sa di Col, kaya magtimpla sa niya kung kape nila. Ha? Lawas. Hindi ko makakaya. Sakit ako lawas. Okay, hindi na kayo makaya. Nasa magkailan na. Dairaol! Dairaol! Patilaw ka ang walang pinakalamian na kapistig o kalibutan. Amazing, dobe. Heaven. Angkol? Ay. Nanay mong kape. Dara, Angkol, oh. Ano ba na? Patilaw na ko nimo ang pinakalami ang kape sa tibuok daigdig. O ba? Yes. Salamat na Raul. Sakto lang ang sugar, ana. Wala kayo, sakto lang ang... Di magkani pa Yes. Salamat. Kalamian. Kagwapa sa akong pag-umano ko dito. Buyag ko. Lain pa yato. Asa naman tayo mong friend na katong isa gani? Si Osang? Usang banyala na to? Yes. Kapag ang lawas ba murag gasol? Grabe pa kinawayan ko, Loy. Dili man na siya pang ginaway dong. Kaya mo man ako nakita niya ko. Yes po. Pero kung makita mo siya, ipailailan ako ha? Opo. Naraman siya diya. Sige, baliw ko dito. Kaya magtanaw-tanaw sa kasi mong palibot ninyo dito. Col, I suggest, Col, no, kung mamahaw ka. Nagkataon ba dyan kag boilo o ka ng rice? 3 rice yun ko. May naanad ko sa tuwang sa mga dito. Kabalo ka, Col, mas nindot kung imong ipatahi ang half si mong babalik. Kaya nga, no? Kaya para kutsarita lang imong gamitin na kutsara. So, para gamay lang ang imong makaon. mukha akong hapray. Yes. Ang bayat ko, Col. Uy, tanawar ko na imong lawas. Umurod kag batod. Buhay ako. Okay. Unya, mas scared na sa asok. Diyan sa taka. Okay, mag-beauty rituals ko, Col. Ay, nag-ulan na pod. Ginapog ko kalaag. Kasi, ang kuwan yun, kapag angkol ni Inday Raul, wap, bakit yung lawas ko? Unahan ko sa iya. Okay, my God. Bet na ako siya. Pero dili ko kalaag kay ulan ka ay. Grabe ang ulan karon. Next time na lang. Nadungo ba ito sa una ng mahalin ko nung tutuan? Dili ba yan ako ito nakita? 16 inches niya, milyon. Na milyonaryo dito ano? Na milyonaryo naman. Ay, kalamang ligo. Hello my friend, how are you? For today's lesson, I am going to teach you how to download the game without using a Wi-Fi. Are you ready? Gahi ba? Kisa may last ani. Yes, I am.
Hold on, my friend. Stay online because I need to check outside. I hear something noisy outside the door, okay? I will be right back. Just stay online. So refreshing! Erol! Kadugay ko maligo ni. Erol! Erol! Ay, Erol! Kadugay mo maligo niya! Iromboang man dahil ito ay. Talaga. Init po kaso ba? 1, 2, 3, action! Lawas eh. Agay, hindi na makakaya. Hindi na ito kakaya.